Rachel here. Welcome back to my channel. Today, I will be doing my makeup. On the other side, I will be using mga murang products and then maharlikang products sa isang side ng mukha ko. So, some of the products na I will be using, hindi ko pa siya nagamit. And then, yung prices din na i-mention ko sa video, based lang siya sa mga nagugo ko. Kasi yung iba dito, hindi ko siya nabili sa Pilipinas. But then, kinonvert ko na lang siya para may masabi ako na price sa peso. So, it might not be 100% accurate, pero I'm pretty sure it's close enough. So, ito na yung finished product. This side of my face, mga murang products yung ginamit ko. On this side of my face, mga maharlikang products yung ginamit ko. Like, over sa mahal. Mga yung iba, almost 3,000 para sa isang product lang. Gusto ko lang ipakita sa inyo na mura man or mahal. Like, depende lang talaga yan. Kung nasa mukha mo na siya, hindi mo na masasabi na mura or mahal. Kasi merong mga products dito na mas maganda patingnan yung mura kaysa sa mahal. Like, para sa akin, mas sobrang fresh tingnan nung mura na side kaysa sa mahal na side. But I'm gonna show you guys the products that I use. And yeah, without further ado, I will go ahead and start. Okay, so let's start with the base. I will be using just one primer sa whole face ko, guys, kasi wala akong murang primer. I will be using the Smashbox Photo Ready Foundation Primer. And sobrang ganda nitong primer na to. Mas maganda din na isang primer lang yung gamitin para alam mo talaga na yung base mo is tigasan talaga. Sobrang ganda nitong primer na to, guys. Nakaka-blur talaga siya ng pores. Like, hindi ko siya ma-compare kasi nilagay ko na siya sa dalawang sides, but maganda tong primer na to. Very silicone yung ano niya, texture niya. Now na na-prime na natin yung mukha, I will be using foundation. I will be using these two. So sa mura na side, I will be using the Maybelline Conceal Plus Perfect Foundation. I am in the shade 06 Sand Beige. And then sa kabila is the Estee Lauder Stay in Place Makeup. I am in the shade 4-in-1 Shell Beige. So, itong dalawang to, perfect shade siya sa akin. Or I think the Maybelline is like a tad bit like yellowish tignan, but hindi siya like ganun ka-obvious at all. Maybelline is 815 pesos. While Estee Lauder is tumataginting na 2,000 pesos. Now, alam ko na yung Maybelline, hindi siya like sobrang mura, 815. Pero kung i-compare mo siya sa 2,000, like, mas mura siya, obviously. Yung Maybelline, maganda yung packaging niya kasi meron siyang pump. Yung Estee Lauder, it feels really nice and luxurious and heavy, but wala siyang pump. Pero okay pa rin sa akin kasi ang ganda-ganda nitong Estee Lauder na to. So, this is the Maybelline Conceal Plus Perfect, and this is the Estee Lauder Stay in Place Makeup. As you guys can see, it looks really dark on here, pero makikita nyo mamaya, it's really not that dark. It's actually a perfect match sa skin tone ko. Medyo thick yung consistency ng Maybelline, pero hindi siya mahirap i-blend at all. Sobrang ganda nito. I actually have a review on this already. I will leave the link below, guys, if you're interested. But yeah, isa to sa mga inaasahan ko na foundation na galing sa drugstore kasi it gives you medium to full coverage. Tapos, sobrang okay sa akin yung shade niya din. Okay, so yan yung Maybelline. Now, sa kabila. Sa Estee Lauder, kasi yung consistency niya, hindi siya kasing thick nung Maybelline. Mas feel ko na mas dapat marami yung ilagay ko. Kasi nga, hindi siya kasing thick. Pero yung coverage nito, sobrang ganda din. And mas prefer ko actually yung finish ng Estee Lauder kasi it looks very natural kaysa sa Maybelline. Pero hindi naman as in over na tsaka yung Maybelline. Sobrang gusto-gusto ko din siya. Kung i-compare ko lang yung dalawa, mas bet ko yung finish ng Estee Lauder. So, ito yung sinasabi ko kanina na yung Maybelline, it's just a tad bit more yellow compared sa Estee Lauder. Like, Estee Lauder para sa akin yung perfect shade ko talaga. And yeah, pero the finish, as you guys can see, medyo meron siyang shine tingnan sa Estee Lauder. Very nice yung finish niya, guys. As you guys can see, sobrang bet na bet ko yung Estee Lauder. Pero pareho sila na maganda yung coverage, pareho din sila na long-lasting din. So, which is good. Now, I will try cream contouring. Guys, hindi ako marunong mag-contour, so pasensya na kung mali-mali ito, pero I will do my best. Pero sa cream contour, gagamitan ko si Menow sa mura na side. So, Menow Contour Kit. This is 380 pesos. Meron siyang 6 shades, while Suiva is tumataginting na 2,740 pesos. Meron siyang 9 shades. 9 shades pero konti lang. 6 shades pero marami yung Menow. As you guys can tell, walang parehong shade sa kanilang dalawa. Pero ito lang kasi yung contour cream na meron ako. This is actually not a contour cream. This is a concealer spectrum
palette, pero pwede mo naman gamitin na sa contour, diba? So, I will be using the darkest shade on this side, and then on this side, I will be using this one. This concealer spectrum, very thick yung consistency niya kasi it's not supposed to be a contour cream. Gagamitin ko lang yung finger ko. Very light lang yung pag-contour natin, guys, ha? Ayoko na over yung pag-contour kasi hindi naman ako marunong. Besh! Practice lang tayo. Yung contour kasi, especially cream contouring, isa siya sa mga step na feeling ko, very time-consuming. Nakakaloka. So, i-blend ko lang siya. Ay, in fairness, ang bilis niya mag-blend. Sabi nila, kung gusto mo daw na para ma-emphasize yung cheekbone mo, ganun mo siya daw siya dito. Parang very slight lang na pag-blend, pag ganun. Tsaka. Tsaka. Try natin sa kabila. Gagamitin ko yung Menow this shade. Very subtle lang nitong isa. So, ibang brush yung gagamitin ko. Very subtle lang nitong shade na to. Sobrang bilis lang din niya i-blend. Parang nawala na siya agad, oh. Mas maganda yan kaysa dito. Mas maganda to. Oh, mas maganda to dito. Oops, maling brush. Tinakpan ko ng foundation yung contour ko dito, guys. Meron konting-konting natara. Para hindi siya like kanina na orange. Tingnan yung mukha ko. And then, maglalagay ko ng sobrang konti lang galing sa Menow. So, fail yung concealer spectrum natin. Ilalagay ko yung Menow instead. Sobrang konti lang para ma-fix lang siya. Okay, concealer tayo. Meron akong tatlong concealer dito. Meron akong dalawang murang concealer. I have the Menow Pro Ultimate Concealer in the shade 001. It's a pot concealer, but this one, siya, medyo light siya sa akin. Yan yung shade niya. Maganda siya actually. Kung meron lang akong pot concealer na mahal, ito yung gagamitin ko sa mura na side. Like, maganda siya. So, yung gagamitin ko na concealers is the Maybelline Fit Me Concealer in the shade medium. And then, sa Maharlika na side is the Too Faced Born This Way Concealer in the shade medium din. Maganda tong concealer na to, guys, kasi mura lang siya. Pero, maganda yung coverage niya. Hindi siya kasing full coverage ng Too Faced. Pero maganda siya. Pwedeng-pwede na siya. Very brightening din itong shade na to, medium. Para sa akin, very brightening niya as you guys can see. And then, sa kabila, gagamitin natin si Too Faced. Yung consistency ni Too Faced, mas thick siya compared kay Maybelline. Pero hindi siya mahirap i-blend. Maganda to, guys, sa mga oily skin, si Too Faced. Kasi yung finish niya, hindi siya completely matte finish. Pero hindi siya shiny. So, maganda siya sa mga oily skin. Mas maganda yung coverage ni Too Faced kaysa kay Maybelline. Pero Maybelline looks very natural, which is good as well. So, yan. Now, sa powder tayo, I will be using the Menow Pro HD High Definition Powder. And then, sa Maharlika na side will be Becca Soft Light Blurring Powder. Menow is 230 pesos. Becca, guys, mahal. Sobra. Tumataginting na 2,234 pesos. Isang shade lang meron sila. The High Definition Powder nila is ito lang yung translucent or white na shade. Yung Becca, meron sila iba-ibang shade. Mine is in the shade Golden Hour. And as you guys can see, yung shade niya is hindi siya puti. So, medyo may pagka-peachy na may pagka-yellowish na I actually really like. Si Menow, meron siyang puff na kasama. Ilalagay ko lang siya under my eyes as well as like all over this side of my face. Parang magko-concentrate ako dito sa under eyes. Tapos konting dab-dab lang dito sa side ng face na to. Kasi siya yung ipapag-set ko sa whole face. Now, ito, wala siyang kasamang puff. Yung gagamitin ko is a brush. Lalagay ko siya dito. Gustong-gusto ko tong shade nito. And sobrang konti lang yung kailangan mo, guys, kasi it tends to look heavy on the face kapag dinamihan mo siya. Konti lang talaga, like i-touch mo siya ng very slight lang. Kasi kapag napadami siya, again, sobrang heavy niya sa mukha tingnan. And may tendency na nagka-cake up kapag napadami yung powder mo dito sa side na to. So with the Becca, biniblend ko siya agad-agad. Kasi nga may tendency na kapag nagtagal siya doon, hindi siya pang bake para sa akin. Kapag nagtagal siya doon, may tendency na nagiging cakey tingnan yung mukha ko. So, blend ko siya agad-agad and sobrang ganda niya tingnan. Isa ito sa mga favorite powder ko kasi the shade.
is just perfect para sa akin. Golden hour. Now, sa Menow, okay lang sa akin na patagalan siya kasi kapag once na blend mo na siya, it actually gives a really nice smooth finish. Surprise ako nung una ko itong ginamit. Sabi ko, akala ko hindi ko siya magugustuhan kasi puti. Usually, kapag puti na powder, sabi nila translucent. Para sa akin, hindi siya translucent. Meron siyang white cast. Pero si Menow, in fairness sa kanya, okay siya. Huwag mo lang damihan masyado. Now, sa eyebrow product naman tayo, I will be using the Daiso eyebrow pencil which is only 88 pesos. And then on the other side, I will be using the Benefit Goof Proof Brow Pencil in the shade number 4, which is, how much are you? 1,400 pesos for this one here. And then ito, again, 88 pesos lang siya. This one, hindi ko alam kung ano yung shade niya kasi wala siya sa packaging. This is the Daiso one. And then this is the Benefit Goof Proof. So, magkaiba yung shade nila, guys. Pero we will try and make it work kasi wala akong magkapareha or even close na shade ng eyebrows. Ganda ng finish ng mukha ko. Tingnan na. Like, yung dito, maganda talaga siya. Dito maganda din naman. Pero parang sa camera, mas maganda yung dito. Yung applicator ng Daiso, mas malaki siya compared sa Goof Proof ng Benefit. Maganda tong ganitong applicator, guys. Especially kapag nagsisimula pa lang kayo. Sobrang dali lang niya i-draw sa eyebrow mo. Maganda yung shade niya. Meron na siyang may pagka-reddish undertone na hindi siya ganun kabagay sa buhok ko. Pero ito, gustong-gusto ko to. Yung applicator niya mas maliit compared sa Daiso. Pero maganda to. Mas bet ko actually itong ganitong size kasi para sa akin mas precise yung pagkaano ko. And then yung napapansin ko din sa formula is yung Benefit Goof Proof, mas creamy siya ng very very slight lang kaysa sa Daiso. Mas pigmented din siya kaysa kay Daiso. Kung hindi lang dahil sa shade, okay na okay lang sa akin kahit na ano yung gamitin ko eh. Pero lately, ito na yung ginagamit ko kasi nagbago na yung kulay ng buhok ko, you know? So, mas prefer ko yung shade ng Goof Proof sa akin. Hindi talaga magkakapareho yung eyebrows ko, especially ngayon na magkaiba yung product na ginamit ko. Pero yung shape nila magkaiba din. Okay lang yan. Now, gagamit ako ng eyebrow coat. So, I have something from Etude House and then Benefit again. So, sa MURA na side, I will be using Etude House Color My Brows. This one is 398 pesos. And then sa Maharlika is Benefit Gimme Brow, which is 700 pesos para sa travel size na ganito and 1,400 para sa full size. Hindi ko alam kung anong shade ni Color My Brows kasi wala siyang shade name sa packaging niya. But my Gimme Brow is shade number 3. Mas gusto ko yung applicator ni Gimme Brow kasi maliit lang siya. Pero maganda din naman yung applicator ni Color My Brows kasi meron siyang pa-taper na ganap sa end. So, okay din naman siya. Actually, bagay na bagay si Daiso at saka si Color My Brows, guys. Kasi pareho sila nung shade na meron may pagka-red na tint. Hindi naman red, pero you know what I mean. And this one matches Goof Proof's color as well very well. Dark yung dito! Pero mas prefer ko yung dark kaysa sa may pagka-reddish na tint yung isa. Lalagyan ko lang ng konting Gimme Brow si Daiso kasi very off ng shade ng eyebrows ko. Lagyan ko lang siya dito ng konti. Sana ma-save natin siya. Hindi talaga, guys. Ganun na talaga yung shade niya. May pagka-reddish na tint. Pero it's way better than kanina. Now, let's proceed sa mascara. Itong dalawang to, magkapareho lang sila ng presyo. Pero guys, ito kahit medyo maharlika siya, sobrang worth it na to. Alam niyo naman, isa to sa mga paboritong mascara ko. This is the Etude House Curl Fix Mascara. And then, yung gagamitin ko sa maharlika na side is the Benefit They're Real Mascara. Etude House Curl Fix is 735 pesos. While the Benefit They're Real Mascara is yung maliit is 700. Pero yung full size niya is 1,400. So, mas mahal pa siya kaysa sa maliit. Pero, like, you know, konti lang din yung laman niya. So, mas mahal pa din siya kapag magkapareho ng size, 'di ba? Well, pinili ko tong dalawang to kasi they have very, very similar applicator. Yung applicator nila is plastic, hindi kagaya ng ibang applicator na mascara, yung regular lang na parang and very spiky. Silang dalawa, very spiky talaga. Wala akong eyelash curler dito, so gagamitin ko na lang to. Kung naghahanap kayo guys ng waterproof na mascara na as in nagsistay talaga yung curl,
Si Curl Fix maganda. Tapos nakaka-add din siya ng bonggang-bonggang length sa lashes. Isa to sa mga paborito kong mascara talaga. Actually, hindi ko na siya nagagamit masyado kasi very waterproof niya na mahirap siya tanggalin. Oh, 'di ba? Ang ganda niya, guys. Sa totoo lang, guys, mas gusto ko si Curl Fix kaysa kay Daryl. Hindi ko maintindihan kung bakit sobrang daming tao na may gusto kay Daryl na sobrang daming mascara na mas maganda pa sa kanya. Like, this one is way better. Like, look at this, guys. See? Very... Nakikita niyo yung length na nabibigay niya. Obviously, hindi ako nag-curl ng lashes, diba? Pero si Curl Fix, nagbibigay talaga siya ng curl and length. Tingnan niyo si Daryl. Hindi masyado. Hindi lang siya, as in, sobrang mura compared sa mga mura na mascaras out there. Pero definitely very, very worth it. Sa highlights na tayo, guys. Itong dalawang to, hindi ko pa sila nagamit. Glow Kit Sun Dip Anastasia. Meron siyang 4 shades. Ooh, looks like that. It looks very pretty. Sobrang late ko na sa bandwagon na to, pero highlight is life. And then, sa mura na side, we have Menow Pro. And meron siyang 6 shades. So, Menow is only 349 pesos. While Anastasia Glow Kit is 2,170 pesos. Okay, yung isa swatch ko is si Summer at saka si Moonstone lang. Kasi itong dalawang to, parang hindi ko naman shade yung mga yan. So, yan si Summer. Yan si Moonstone. Very similar, pero magkaiba. Now, magsaswatch din ako. I think ito at saka ito. Isa-swatch ko silang dalawa. So, this one is the shade Bubbly. That one. And tingnan natin kung sino magkapareha kay Bubbly. Okay, ito si Summer, diba? Ito si Moonstone. Itong dalawang shade na to is itong dito, si Bubbly yan. Actually, mas similar siya kay Moonstone. Parang pareho lang talaga sila, si Bubbly at saka si Moonstone. That made me really excited. Okay, gagamitin ko Bubbly na shade at saka si Moonstone dito sa yun na palette. Oh my gosh, I'm so excited. Okay, so itong brush na to gagamitin ko para kay Bubbly. Usually, hindi ganitong brush yung ginagamit ko para sa highlight eh. Kasi kaya lang yung pang-highlight brush ko talaga isa lang. And ito lang yung dalawang brush na very, very similar sila. So, oh my gosh. Medyo parang patchy yung application niya ng konti. Pero hindi mo siya mapapansin sa camera kasi, ano siya, very like, you know, bababoom na highlight siya. Okay, Moonstone tayo from Anastasia. Ay, iba siya kapag nasa skin mo na siya. Wait, i-blend ko lang siya na maayos, sorry. Ay, mas maganda si Moonstone. See? Pero very similar ng shade nila, ha? Like, tingnan nyo nga yan, parang magkapareho lang. Yung ano lang siya, the way na parang nag-glow siya, mas maganda tingnan kaysa sa kanya. Medyo patchy itong isa eh. Pero ito, oh, very on point na to. Ay, sobrang gustong-gusto ko yan. Okay, sa blush naman tayo, guys. Dito ako sobrang nahirapan kasi wala ako talagang blush na pareho yung shade nila, especially kapag i-compare mo yung mura at saka yung mahal. So, meron ako Menow Color Clear Beauty Blusher. This one is like, sobrang ganda ng shade na to. Kahit Menow siya, again, hindi ko sure kung safe gamitin yung Menow. Pero sobrang ganda nito. Look at this shade. Meron siyang pag-gold na undertone sa kanya. Gold flecks na sobrang ganda kapag nahihit ng light. As in, wala akong nakita na high-end na kapareho nitong shade na to. Pero I have this two-faced one. So, sa mura na side, gagamitin ko si Menow na blush, which is, I think, like 100 pesos lang siguro, 150. And then, the Sweethearts Perfect Flush Blush in the shade Something About Berry is 1,619 pesos. Actually, mas maganda si Menow. Ito si Menow, oh, meron siyang pa-highlight na effect sa kanya. And then, ito si Sweethearts. Sobrang konti lang kailangan mo nito, besh, kasi sobrang pigmented. Sobrang ganda talaga ditong isang to. Nakakaloka. Sobrang pigmented din itong si ano. So, mag-ingat din tayo kay Sweetheart. Pero mas bet ko talaga siya. Mas bet ko talaga siya. Hoy! Ano na? Ayusin natin. Mas ano siya, may pagka-berry na shade. Ito, corally na may pagka-gold, which I really like. Sobrang ganda ng... Ang ganda ng blush na to. Sa lipstick, I will be using the Urban Decay
Comfort Matte Lipstick in the shade 1993. And then sa murang side, Menow na naman guys. Gusto ko kasi itry, hindi ko pa kasi na-try to. Menow True Color Image Lipstick in the shade number 13. Itong dalawang shade na to, very, very similar. Pakita ko sa inyo yung swatch. As in, mali pala ako. Hindi pala as in sobrang pareho talaga. Pero close. This is Menow. And then this one is the Urban Decay. Sobrang pigmented niya guys. As in, sobra. Like, hindi ko siya kailangan idiin kasi sumusulat na siya. Sumusulat talaga. Sobrang dali lang ito i-apply. As in, matagal ko na din ito hindi nagagamit. Hindi siya kasing pigmented. Kailangan mong balik-balikan para makuha mo yung pigmentation. Pero, akala ko mahirap siya i-apply. Pero hindi. Okay lang. See, parehong-pareho lang sila tingnan sa lips. Medyo dark tingnan si Urban Decay. Pero, very, very close. Pero that's it, you guys. Sobrang bet na bet ko tong blush na to, ha, ni Menow. And tsaka yung highlight niya, na nag-blend na siya sa blush, it looks really good. Like, very natural looking. The highlight, Moonstone, the best. The best yung Moonstone. Lips looks exactly the same para sa akin. Especially sa camera, it looks exactly the same. Pero mascara, the best. See? Curl Fix mascara. Like, look at that. Mas maganda si Curl Fix, diba? Hindi siya ganun ka-heavy tingnan, pero it's there. So yeah, that is it for this video. Thank you so much guys for watching. I hope nagustuhan nyo. Please like if you enjoyed. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys on my next one. Do not forget to give. Bye!